What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay magmumukbang ng buttered kagang. Yan, sarap yan guys. Yun, kompleto ang team ngayon. Eric, Patrick, cameraman natin, Justin, General. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Guys, magandang gabi pala sa inyong lahat. Yan. Ito na pala yung kagang natin guys, or kuray. Yan, yan guys. Oh. Ito yung nahuli natin guys. Yun. May abuhos natin yan. Guys, di na pala namin pinakita or binidyo yung pagkuha namin guys dun sa pangpang. Kasi ganun lang din yung proseso nun guys eh. Yung pinagkuhaan natin, simplest lang din guys. Kaya kung gusto nyong panoorin guys, yan. Panoorin nyo na lang yung episode na pangingilaw ng kagang or kuray sa pangpang. So yun guys, oh. So guys, buhos na natin sa langgana na may tubig para malinis sila guys, saka makadumi, saka malinis na rin sila. So guys, buhos na natin. Ready mo yung isang langgana, break yung takip. Hindi makawala. Wala pa guys. Okay, buksan mo. Guys, kukulong lang natin sila ng 3 days yun guys. Tsaka para makadumi or matanggal yung ano nila guys, yung dumi rin. Uy, ito pa guys. Ito li. Buntik pa. Yun o. Ayan guys, kita-kits na lang tayo sa pagluto. Guys, good morning pala sa inyong lahat. Yan. Ito na yung kagang natin guys. Lilinisin na natin yan guys para mamukbang na natin yan. Let's go! Guys, medyo masama yung panahon natin ngayon guys. Ano? Mula na naman oh. Dilim na guys. Guys, silong pa lang muna tayo guys kasi yan, lumakas na naman yung ulan guys. Mahirap magkasakit.
Malaban guys. Aligi niya guys, ang taba. Yan yung aligi. Guys, paghaloy natin yung aligi, butong, saka ganda natin guys. Let's go. Konting asin. Guys, ito na pala yung mga ingredients natin sa buttered kagang. Yan, butter, bawang, saka sili guys, syempre para medyo maanghang yan. Tapos yung mais natin guys, hahaluan natin ng mais para masarap. Saka ito yung isasabaw natin guys sa kagang natin. Sprite. Saka yung pinaka-highlights natin guys, kagang. Tara, lutuin na natin guys. Ano na tayo ng butter guys. Hatiin lang muna natin guys. Ito yung ano natin sa bawang. Ito yung igigisa natin guys. Saka sunod natin yung bawang guys. Hintayin lang natin maging kulay brown yung bawang guys. Saka natin isunod yung sili. Saka syempre yung kagang. Halo-haloin lang natin guys. Okay, sunod na natin yung sili. Pangpanghang guys. Ano lang yan? Sakto lang yan guys. Hindi natin masobra ng anghang guys.
Kaya yung kagang. Okay guys. Isayin lang natin guys para maayos yung pagkalagay niya. Para hindi matanggal yung tali. Okay. Nga pala guys, yung tinali natin guys, yung ginamit natin tali sa kagang guys, ano yan? Tanglad. Or sa English ay lemongrass. Tama ba? Lemongrass ata. Hindi ako sure guys ha. Comment na lang guys sa comment section guys kung tama ako guys. So, saka natin takpan pala guys yan. Antayin lang natin maging kulay pula na yung kagang natin guys. Saka natin ilagay ulit yung Sprite. Yun yung isasabaw natin. Tingnan natin yun kulay orange na guys. Ilagay na natin yung mais. Ito guys, mais na guys. Ubus na natin yung kalahating butter guys. Gisa natin ulit yan guys. After 5 minutes guys, saka natin ilunod yung sabaw natin na Sprite. Guys, sabawan na natin guys yung kagang natin. Yun isasabaw natin guys, Sprite or Sprite. Sprite yun tamang ano lang guys, tamang sabaw lang, hindi na natin paapaw sa kagang. Yung sakto lang. Saka natin takpan. Yun. Lagyan muna natin ang asin yung kagang natin. Yun. Dami. Okay, saka natin takpan. Tikman na natin guys yung buttered kagang natin. Nilagyan na natin ang asin yan kanina guys. Ayan, titikman natin. Yummy guys. Lami. Kaayo. Yeah. Ayos na guys. Antayin na lang natin yung sinaing natin na kanin para mukbang time. Guys, kain po tayo guys. Kain po.
Guys, tapos na tayo kumain. Siyempre, panghimagas na naman guys. Yun oh. Cake guys oh. Ayos. Hindi mo. Guys, maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, Share. Comment down below. and please don't forget to subscribe. Salamat po!